Mga kasapot, bumibili nga kami ng grocery. 10. 10 na yung bill. Sabi mo dito. Basta tayo ko lang dyan. Magkakapayo naman ako. Tapos ito. Kasi ka lang. Opo. Tapos 700. Tapos ito. Tapos ano to? Oo. 246. Yung pulburo si Ate. Saan nilalagay? Lahat? Forward yan? Ha? Yan ang konti. Huwag na. Kuha pa ito na natin. Sa kabila. Dito, dito. Okay na to ate. Dalian na lang para Mga ritisira na mailan. kaya. Ha? Hawakan. Bumayad na tayo mga kasapot. Ilan lahat to boss? 850. Ay, hindi. So yung mga kasapot, bumibili kami ng bigas para sa charity namin sa Paitan. May sticker pa ako dito. Tapos, okay na. Okay na. So yung mga kasapot, papunta kami ng Paitan para ibigay yung grocery. Oh, shout Bigat, mga trabaho ko na. out sa mga nagbigay ng pera. At shout out sa pogi naming presidente na ngayon ay nagda-drive sa kasalukuyan ngayon. Boss. Kasapot, napunta tayo ng Paitan. May isang pamilya ulit tayo nabibigyan ng tulong. Galing sa grupo. So, shoutout kay Emmanuel Santiago, kay Kuya. Siya yung nakapagsabi na tutulungan po tayo sa lugar ng Paitan. So, ayun. Tignan natin yung sitwasyon ng pamilya nila. Malita po kasi nabenta ata yung lupa, tapos pinalayas sila dito sa sariling lupa kasi nabenta. So ngayon nakatira sila sa dating kulungan ng baboy. So sa kwento pa lang mga kasapot, masakit man sa loob pero wala eh. Doon sila nakatira ngayon sa dating kulungan ng baboy. So drive muna kami mga kasapot. So yun nga mga kasapot, nagabihan na nga kami dahil may mga kanya-kanyang trabaho. Ito lang talaga yung nailaan naming oras. Hapon na. So ayun, nagpapasalamat ako number 1 sa Panginoon dahil sa araw na ito successful lahat. So nagpapasalamat din ako sa Vice President namin sa Angel Anthony. Nalaging nandiyan lahat ng member ko. Patuloy ang suporta sa pagcha-charity, sinapuso yung pagsali sa grupo na Muron Charity talaga. So shout out sa kanilang lahat. Nagpapasalamat ako dahil kung wala sila, wala tong event na nangyayari sa mga charity nito dahil napakalaki ng ambag nila. Yung
ambag pa lang nila eh, napakalaki ng maibigay din sa tutulungan. Ngayon na mga kasama, papasalamat ako sa kanila. Alamin niya, yes. So ayun mga kasapot, papasok na nga tayo dito sa Lapog. Ang tawag nila Lapog dito sa Paitan. Actually, di ko pa alam kung saan yung bahay nila eh. So dating gawin, hanapin natin mga kasapot. May pababa. Oo, ito po ba? Ito. Lapog. Ading, pwede magtanong, saan yung bahay nila Andi po? Malayo pa? Kambal, din na balay da Andi po? Ay, din na di pinatakyas daw po. Din na pinatakyas daw po. Ay, din na pada di nila ako di balay da kung parang ni Manuel. Sino nga? Ano Santiago di batog balay yung ano. Ano ba yan? Ay, pagigilan daw tayo di kulungan sa baboy. Ay, tani. Din ang banda yan. Dahil batog tani basket lang. Batog na mismo. Balay. Dahil di tulong, dati tulog mo yan. Balugang ka na. Kasi tiglang ba? Abay, pwesto gigyan tayo di kulungan di baboy. Ha? Ay, natanong lang natin. Basta dyan lang. Nakonsinsyada mo lang. Ako sa isa mo lang. Pero maparami dapat lang. Doon lang ako dahil dagada. Pero naman nalalaman. Ada mo lang dagada. Yun ka? Ha? Ati nga balay. Ata? Pwede mo lang ang bed. Kada mo lang binagyan. Yun natin natin. Parang ang bed. Kasi, thank you ah. Yes. Tao po. Ay, dito ba yun? Yung sinabi ni Manuel? Opo. Ay, okay. May bibigay po kami. Ito yung mga kasapot hindi pa tayo. Sige, may puso. Tatang kami. Bali na itawag na po ata sa inyo? Opo. Ibibigay po kaming konting tulong po. Salamat. Ayan, nandyan po yung iba. Nagabihan na kami. Kasi may mga trabaho pa po kasi. Tapos nagabihan na rin po. Kasi sabi niya, dyan daw ata. Hindi na po. Kasi humingi rin po kami ng tulong. Diyan na po kami. Ito po. Opo. Yung nahingi namin na tulong sa mga kagawad, diyan na lang po namin kasi pag doon naman kami po sa kular ng baboy, parang kawawa naman kami. So, pag dun, siyempre, dyan kayo titira sa kulungan ng baboy, siyempre pangit na naman po. Opo. Dating kulungan ng baboy po ba? Opo, opo. Tapos ngayon, Kaya, yun na po sa kayo. awa ng Diyos, humingi rin po kami ng tulong sa mga ano. Diyan na kami. Bali ano, kung nasabi niya rin po kasi sa akin, baka by January kung may time po kami, kahit tulungan din po namin kayo kahit kami na yung labor niyo magpatayo ng bahay. Oo, nakausap na rin po kami ni Manuel. Kasi pag dito naman po daw sa kulungan ng baboy, pangit din tignan. Kaya kahit papano gumawa kami rin ng paraan. Umano kami sa mga kagawad. Nakahingi rin po kami ng kunting tulong. Kaya binili namin ng hollow block at saka simento. So, Kaya doon na kami. itong lupa niyo na po, sa inyo na po yan.
Bali, kulang lang yung pera pang patayo. Ano? Yun. Kaya humingi kami ng tulong sa Hindi, meron po kaming dala. Okay. Hindi naman po ganun karami, pero Man, problema po, sir. baka mo nga saglit, alisin ko lang helmet ko. Okay, dahan. God. Mga kagawad po kami. Pakabil man dito ko. oo, kasi siyempre, Jay, Sabi nila, Ulit pa. bakit naman pagpuntay sa kulungan ng baboy? basta nata. Kasi Bandon. ang January na dapat, ang January 15 sa January 15, dito pa po kayo pa. Bakit ano po ba nangyari sa lupa niyo? eh binenta na po ng magulang ko po. Wala na po ako ano sa kanila. Magulang niyo? Humingi kami sa mga kagawad. Pero binigyan po kayo ng talong ng January. Hanggang January 5 siguro yung sir, 15. Basta matapos lang namin po. Pwede, itong mga bubong, pwede niyo po ilipat doon. Hindi po sa amin, sa kanila. So, dito po kami. Hanggang lasan na yung ano, dala natin. Ulit yung magayo. Salamat po. May bibigay po kami sa inyo yan. Kay ano, magpasalamat po kayo dun sa mga kasama ko po. Maraming salamat po, madam. Welcome po, madam. Ito po yung bigas. Na lang. Ayan, nandito po. Tapos ito, meron din po konting ano eh. Basta, meron na po yan, grocery na rin po yan. Walang salamat po. Hindi kami nagpapasalamat sa inyo. Kasi sinabi ni Joko kay Balong kasi din. Kay Santiago. Kapats ko po yun si Santiago. Kaya nakikita niya kasi doon sa mga ina-upload ko pong video sa YouTube. Tapos sabi niya, pasyalan ko daw kayo. Tapos kami may bibigay. So siyempre sabi ko po meron. Actually matagal na po sana to eh. Kaso nga lang siyempre maraming event, maraming din pong gawain. Kaya hindi po na tatapos. Kaya hindi namin napupuntahan. So ngayon lang po biglaan. Kasi 31 bukas, family day, hindi na po namin masikaso. Ayan. Sa kanila po kayo magpasalamat. Maraming salamat sa inyo. Blessing sa amin na binigay nyo. Maraming salamat. Opo. Ayan. Wala pong ano man. Matik yan. Ito po ito po yung bigas, nandiyan na po yung grocery. Malay nyo sa susunod, may mali kong pulit kami. Kasi nagambagan lang din po kami. Hindi yan. Hindi, okay lang po yan. Siyempre, mahirap ang buhay ngayon. Ito na yan sinasabi ko eh. Huwag ka rin iyak ah. Huwag umiyak. Hindi, siyempre mahirap. Mahirap po yung buhay natin eh. So siyempre, kung sino mong nakakaluwag, magbigay. Kasi, ganyan din po kami dati. Walang nangyari. So ngayon, parang sinusuklihan ko lang yung binigay sa akin ng Panginoon. Kaya binigay ko kaya sa kanila, number one, base namin, sila po talaga yung ano. Salamat. Kasi Maraming salamat sa inyo sa tulong nyo sa amin. kung wala po sila, wala rin po talaga yan. Kaya sa kanila po. Kasi pag doon naman daw kami sa kulungan ng baboy titira, parang kawawa naman kami pagtignan. Kasi sinend na po sa akin yung picture. Po. Sabi ko, parang ang ano naman kung dyan po talaga na Titira. titira. Siyempre, tao naman tayo, hindi naman tayo hayop. Bakit dyan tayo titira? Kaya Dating humingi kulungan po naman. kami sa mga kagawad na tulong po sa kanila. Di, pag may tempo kami, total nakita rin po ng... Okay lang ba sa inyo tulungan natin mag-kiwar ng simento? Naamatik ah. Sabi na lang po namin kay ano. Sabi niyo lang po kay Balong. Opo. Kay Manuel, tapos batik po yan. Basta ano lang po Sabado, Linggo. Opo. May taon lang po na gano'n siya. Kahit kami na rin magbaon ng pagkain namin. Salamat. Tulungan po namin din. Ayan. Ayan, Carl! Ayan, nagpag-usap pa. Eh ano, ipin nyo na lang po si Manuel. Sabihin nyo na lang po na nakapunta na po dito. Ako rin po nag-aalaga sa nanay niya kasi Kaya po nasabi niya siguro. kaya nasabi po rin yung problema ko sa kanila. Kaya sinabi niya rin sa
Ayan. Ayan, nabaston nyo na yan ng mga 3 araw. Opo, salamat na lang po. Makapaluwa. So yun mga kasabot, nakita naman natin yung sitwasyon nila, di ba? Sino ba naman may gusto na tumira sa dating gulungan ng baboy, di ba? Opo, So- pinilit po namin na ayaw namin tumira kasi parang kawawa naman kami pag po kami sa kulungan ng baboy. Okay, sabi nga nila, madam, pagsubok lang yan. Ang problema, harapin mo, huwag mong talikuran. Pero Andyan lang yun. Okay. Normal. Ganun talaga, masakit kung masakit. Pero syempre, tanggapin na lang natin. Tapos kung ano yung mga hamon ng buhay, ipasa-Diyos na lang natin. yun po ang ginagawa ko na. Hindi naman yung Panginoon, hindi naman tayo papabayaan. Ayan po yung vice ko, yun. Vice. Ayan. Lalapit ka dito, uncle. Masyado. Tataya sana ako doon, papilyong taya-tayaw nila. Ito po yung vice Ay, ko. salamat po sir. Maraming salamat. Tapos, Sana the rest, mga member bigyan ko na kayo po ng, yan. Blessing, marami pa kayong matulungan na iba. Opo, salamat din po. Basta sabi ko nga po, nakasan nyo lang yung loob yun ay. Huwag ka magpapadake sa problema. Kasi lahat ng tao may problema. Minsan sa iniiyak ko na lang pa. Oo, dasal lang natin. So yan, hindi na rin po kami magtagal na kasi uwi na rin po kami sa mga Salamat po. bahay namin. Magpa-picture na lang po kami sa inyo po. Okay lang po? Opo, sige po. Okay, tara. Goods, mga sabot, success! Thank you po.